Cordillera. Approximately 64 kilometers from Lagawe, the capital of Ifugao, 41 kilometers from Banawe, and 18 kilometers from Aguinaldo. Mayoyao is accessible by land via municipalities of Banawe and Aguinaldo. At dahil open na po ang turismo ng Mayoyao sa mga hindi taga dito, masayang mag-road trip at mamasyal sa mga magagandang tourist sites dahil bukod sa malamig na weather, kagaya niya, char, tahimik at walang krimen dito kaya ligtas ka. Ligtas para sa mga turista. Pag pumunta ka dito, ito yung mga sites na pwede mong puntahan dahil malalapit lang at konti lang naman yung lalakarin mo kung ayaw mo mag-exercise. Sure. First stop natin dito sa may view deck ng Mount Majawjaw. Mahaba ang kwento niya pero wag na nating pag-usapan. Yan pa yung mga makikita mo kapag nandito ka sa view deck ng Mount Majawjaw. Diba? Relaxing. Dapat may mga baon kang kape at maraming pagkain. Next up natin, Kuhang Garden and View Deck. Ganun din po talaga ang weather dito sa amin. Bigla na lang nag-iiba. Parang siya. Kaya magbangon ka ng jacket. Magandang tambayan dito kasama ang family and friends, pati na rin mga bata dahil malawak naman yung playground nila. At higit sa lahat, nakaka-relax at magandang view niya. May mga pine trees pa. Sa mga waterfalls naman po tayo. First up, Guahay Falls sa Barangay Liwo. Pagkapasok ko sa boundary ng Aguinaldo at Mayoyao, Liwo na po ang first barangay. Magtanong na lang po kung paano makapasok sa primary school or sundan yung signage na this way to Liwo Primary School. Then kapag nasa Liwo Primary School, may 10 minutes lang naman na lalakarin pababa sa falls. Pero mag-ingat lang po, wag pa fall dahil mauuntog po kayo sa bato. Char. Seryoso. Next destination na tayo para makadami tayo ng mapasyalan. Mount Alada Waterfalls. Sa Liwo din po sa taas ng Guahay Falls. May almost 10 minutes din lang na malakad kasi hindi naman po pwedeng hindi tayo makapag-exercise. Or hindi rin pwedeng itutok yung mga kalsada kasi syempre masisira naman masyado si Mother Earth. O diba, masyadong clear ang tubig nila, mas clear pa sa plano mo sa buhay.
sa Ifugao. Yung papunta sa Ifugao is yung napuntahan natin kanina sa Kohang. May daan doon pababa papunta sa Ifugao. Ang ganda ng daan. Nakaka-relax. Green ang kulay na makikita mo. Para kang nasa jungle cruise. Diba? Ang ganda. Ayan na. Diba? Lapit-lapit lang. Malinis ang tubig at malamig sa lamig mo. Diba? Ang ganda-ganda. Oh my gosh. Destination tayo. Pagod na rin ako. Char. This is the Nagtag Waterfalls in Barangay Inualoy. Approximately 20 to 30 minutes from the Municipal Plaza. At may konting lakad, mga 5 minutes pa akyat sa waterfalls. Malapit lang naman, pero worth it kasi ang ganda-ganda. Sobrang ganda ng falls nila. Sobrang ganda ng falls doon. 4 yung falls nila. Pero yung pinaka the best sa taas. Nakaka-relax sobra. Worth it yung travel mo. Sa baba ng parking, may falls din. Ito yung falls. Bonus na lang na falls. Kasi wala din namang daan pababa. Kaya, tinatanaw na lang sa taas. Kasi hindi naman pwedeng bumaba. At kung umabot ka dito ng panonood, thank you for watching and I hope you like it. Pa-thumbs up na lang po. At sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na din po. Thank you! Para po walang hassle sa pagpunta dito sa Majawjaw, lalo na sa mga hindi taga dito, sundin nyo na lang po yung guidelines na binigay ng tourism office or tawagan nyo po yung mga numbers nila. Nandito po pati yung numbers ng mga tricycle drivers, yung kainan at sa souvenir shop. Thank you for watching. Ingat po.